guys, it's me, Bells TV, Kamabang Vlogger, alright? At yun, so finally, dumating na yung ating Google AdSense. Ayan, dumating siya ng April 8. So, ngayon ko lang siya binuksan. Ayan, so hindi po yung sahod to, guys. Hindi po yung sahod to. So, meron siyang pin code sa loob. So, na-input ko na siya. Ayan, so ito yung loob niya. I-blur ko na lang yung ano. Ayan, ganyan lang yung loob niya, guys. Ayan, so Google AdSense, pinadala ni YouTube. Ito yung code na i-input mo pag na-monetize yung YouTube account mo. Ayan, para ma-monetize lahat ng video mo at magkakaroon ka ng sahod. Ayan. So, bago ka ma-monetize sa YouTube, kailangan meron ka muna 1,000 subscribers pataas. Tapos 4,000 public views. Yun, medyo mahirap yun, guys. Pagtsagaan lang natin. Ayan, tapos basta tuloy-tuloy lang. So, kay YouTube, walang gaanong requirements. Yun lang, yung 1,000 subscribers saka yung 4,000 public views. Ayun, so, advice ko lang kung gagawa ka ng video sa YouTube, kailangan mas maganda sana 10 minutes pataas. Yung sa akin, ano lang, 3 minutes. 3 minutes pataas sa mga patang ginagawa ko. Ayun, tapos, magbibigay ako ng konting tip paano monetize sa Facebook. Ayan, so sa Facebook kasi ako nakapokus, guys. So, ayan, so hindi ko expect na darating agad yung AdSense, Google AdSense. Kasi 2 to 3 months na dumating, guys. Ayan, so pagdating naman sa sa Facebook, ayan, Facebook channel. So, kasi magagawa ka ng page. Ayan, so marami naman tutorial sa YouTube. Kasi sa akin nung mag-start akong gumawa ng page way back 2018, wala lang, tinry ko lang gumawa ng account, Facebook page. Kaya tapos may isa akong video na nag-viral, yung kulang ang string, kapapakan niya. Nag-viral siya, nag-gain siya ng 3.2 million views, 112,000 shares, saka 90,000 reactions. Ayan, so 2018 yun, guys. 14 seconds lang yung duration niya. Ngayon, nag-viral siya, iba't ibang lugar. Yeah, since Tagalog yung Tagalog yung parang content ng dating, nahirapan akong gumawa ng content na tuloy-tuloy na gano'n. Kaya, nag-focus ako sa Kapampangan. Tapos, binigyan ko na lang ng subtitle. Okay, so pag natin ituloy yung mga content, so, ayun, so, paano ba kumita sa Facebook? Ayan, so, ayun, gumawa ka ng Facebook page. So, sa YouTube, marami naman tutorial yon. Tapos, pag-iisipan mo ng mabuti yung pangalan na ilalagay mo sa channel mo. Kasi, alam ko, hindi na pwedeng palitan yan once na-enter mo na yung pangalan. Ayun, tapos, yung requirements ni Facebook ay, nung sa akin, 2018, 10,000 followers pataas. Tapos, 44,000 public views yata. 3 minutes video. Yung duration, pataas. Tapos, lahat ng video original. Hindi nakaw kasi mamamonitor ni yun. Papasok sa anong tawag doon? Yung sa guidelines ni Facebook. So, magiging dahilan yun para hindi ma-monetize yung page mo. So, in short, kailangan original lahat ng video mo. Or kaya naman, kung hindi sa'yo yung video, ayusin mo na lang yung pagkaka-edit. Minsan, na-accept niya yun na Facebook. Ayan, tapos, yun, so 10,000 followers, 44,000 public views, na dapat yung video mo is 3 minutes pataas. Alam ko, within 2 months lang yata yun, kailangan ma-reach mo yun. Tapos, yung Facebook Live, 60,000 minutes yata yan, marami yun. So, yan, mag-live mo na mag-live. Makikita mo naman yun, guys, kung i-download mo yung Video Creator Studio. Makikita mo yung mga requirements doon kung nako-complete mo na kasi magkukulay green yun . Ayan, so mamaya ipopost ko dyan sa ilalim yung screenshot ko dyan. Tapos, pinaka-importante, bank account. Ayan, kung desidido kang gumawa ng channel, ayun, so magpa-open account ka, isa kasi video ginamit namin. Kasi doon nila ihuhulog yung sahod ni Facebook. Ayan.
Yung sa akin, yun, nung na-receive ko yung first sahod ko, yan, pinadala na via bank account. Ayun, so, chinecheck ko lang lagi yung, yung payments. Sa baba lang naman yun eh. Basta, download mo lang yung Creator Studio para makita mo yung, lahat ng details sa page mo. Yan, pag nagawa mo na yun, may page ka na, ayun, doon tayo sa mga content. Sa content naman yung tip ko kung saan ka komportable. Yung hindi mo kailangan sapilitan yung ginagawa mo. Kasi mahirap mag-handle ng bashers. Ako pumapatol ako ng bashers. Inaamin ko yun. Kaya kung hindi mo sila marunong i-handle, masisira yung focus mo. 'Di ba? Yan, so sa akin nung 2018 yung nag-viral yung sinabi kong video, yung kulang yung stream. Nagtuloy-tuloy yun, tapos umabot siya ng 9,000 followers. In just lang yun, 1 week lang. Kaya tapos nung hindi na ako nakakagawa ng content kasi bumababa na yung yung insight, bumababa. Kasi bumababa yan guys. Tumigil ako isang taon yata, mahigit. Tapos yung tinry ko yung Kapampangan, yung gumawa ako ng kantang Kapampangan. So, nag-viral na naman yan, guys. Ayun, so, doon ko na na-meet yung lahat ng requirements. Kasi, nagtuloy-tuloy yung upload ko. Nagustuhan nila yung mga video ko, Kapampangan. Usually, yung mga senior natin. Mga amiga ko. Ayan. Tapos, mapapasin nyo, meron akong video mga seconds lang, 13 seconds. So, hindi ko siya gano'ng ina-advise kung ka pala nag-start. Kasi, mahirapan ka doon sa isang requirements niya. Yung sa 44,000 public views. Kailangan talaga doon 3 minutes pataas. Okay lang gawin 3 minutes. Halimbawa, yung video yung ginawa mo ay sa tigwa 1 minute. O gawin mo, repeat mo ng repeat hanggang makuha mo yung 3 minutes. Pwede yun. Tapos, yun. Iwasan natin yung mga nakaw na video kasi dahilan yun para hindi ma-monetize yung Facebook mo, guys. Yun. Tapos, kung ano yung hilig mo, guys, doon lang, focus ka doon. Kailangan pag nagla-live, madaldal ka. Pwede naman guys, yung pangkaraniwan na ginagawa ng ibang vlogger na yung voice over. Magbibideo sila sa labas, kahit saan, tapos i-mute nila yun, tapos bibigyan nila boses para kung nahihiya ka mag-vlog sa labas. Pwede ka naman magsalita, yung audio yung gagamitin mo, guys. Yan. Tapos, editing skills. Importante din yun, editing. Nakaka-catch ng audience. Yan. Yung iba kasi guys, nawawala ng gana kasi syempre nag-i-start sila tapos yung effort nila sa editing is talagang tagaktak pawis, ika nga. Yun, naiintindihan ko yun. Tapos gaganda ng mga editing mo, tapos wala man na nanonood. So yun, nakakababa ng yan guys confident, diba? So tiwala lang, basta upload. So tapos mabibigla ka na lang isang araw, nagpa-viral na pala yung mga video mo. Yan. Tapos yun, siyempre sa mga gusto magpatulong sa akin, PM nyo lang ako. So support ko kayo lahat, kung sino man kayo guys. Tapos yun, sa huwag mawala ng pag-asa. Ayan, so masarap maging vlogger. Kumikita ka na, tapos at the same time, nagpapasaya ka pa ng tao. Yan, sa akin is comedy. Yan, so sinalo ako ng konting reaction. Lahat naman tayo, alam ko may kanya-kanya tayong talento. So, ipakita natin yan guys, wag lang natin itago yan. Yun, tapos sa Facebook, yung kitaan, hindi naman sa yun. Wala naman sa views. Sa advertisement yun, tapos tsaka sa mga nagsisend ng stars. Yung iba, kung makikita ka nila, ipapa-advertise nila yung business. Yun, yung mga kita, yung ganun yung source of income. Yun, ano pa ba? So far, yun lang yung ko. Yung lahat na sinabi ko is sa akin lang, yun yung naging experience ko. Kung paano ako kumita sa Facebook. Tsaka sana sa YouTube, tingnan natin kung maganda lang ipapasok yung sahod natin. Ayan. So, yeah, feel free guys. PM nyo lang ako kung may katanungan kayo. So, sasagutin natin yan. Bye-bye!